Habang papalapit ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sari-saring komento at reaksyon ang naging tugon ng mga Pangasinense sa kasalukuyang estado ng ekonomiya sa bansa. Isa sa mga nagbigay ng panayam si Tatay Ernesto na residente ng Dagupan City. Aniya dapat umanong pagtuunan ng pansin ng pamahalaan ng mga programang makapagbibigay ng solusyon sa inflation at kapakanan ng publiko. Yung inflation rate ang asikasuhin nila, hindi yung batuhan ng akusasyon sa bawat isa. Una-una yung gasolina, yan, mga PUJ, yung mga driver. Nila yung repealin nila yung oil deregulation law. Batay sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba sa 4.8% ang inflation sa Pangasinan noong June 2026 mula 5.6% noong Mayo. Mas mababa rin sa 4.6% ang inflation para sa bottom 30% income households mula sa 5.4% noong nakaraang buwan. Sa kabila nito, nananatiling mas mataas ang inflation kumpara noong June 2025 na 2.5% lamang. Ibig sabihin kahit bumabagal ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay patuloy pa rin nakararanas ng mataas na gastusin ng mga pamilya lalo na sa pagkain. Kabilang din sa mga dagok na nararanasan ng nakararami ang pagtaas ng presyo ng krudo. Oo, naghihirap na. Kasi kahit may pera ka, nahihinayang ka rin. Imbis na may save mo, gamitin mo sa ibang gastos, pero kailangan mo rin gumamit ng bihikulo. Nahihirapan kami talaga sa presyo ng crudo. Nagsimula ang serye ng malalaking oil price hike noong Marso 31. Pinatupad ang pinakamalaking oil price hike ngayong taon na noong Hulyo 21 kung saan umabot sa 10.68 pesos kada litro ang dagdag sa diesel, 11.77 pesos naman kada litro sa kerosene at 3.65 pesos kada litro sa gasolina. Batay sa mga ulat ng PSA, ang mas mataas na presyo ng produktong petrolyo ay isa sa mga salika na nagtutulak sa pagtaas ng inflation. Labis ring naapektuhan nito ang mga estudyante na limitado ang budget sa pang-araw-araw na pagpasok sa eskwelahan, katulad ng mga senior high students na sina Sam at Zaya. Hindi nila tunay na pangalan. Naapektuhan naman ang kanilang pag-aaral kapag lumalaki ang gastusin sa pagkain at iba pang gamit sa paaralan. Ang main pong ginagastos po namin is pagkain, tapos minsan school supplies din po. Dahil po sa pagtaas, parang hindi po nagiging sapat sa budget namin kung magkano po gagastusin namin. Tapos, lalo na po sa pagkain kasi lagi pong tumataas sa mga canteens. Sa kabuuan ay pinakikita ng mga pinakahuling datos na unti-unting bumubuti ang takbo ng ekonomiya ng Pangasinan. Ngunit hindi pa ito ganap na nararamdaman sa pang-araw-araw na pamumuhay ng iba't ibang sektor ng komunidad. Habang bumabagal ang inflation at lumalawak ang suporta sa maliliit na negosyo, na nanatiling mataas ang presyo ng maraming pangunahing bilihin at patuloy na hinahanap ng mga Pangasinense ang mga mas konkretong solusyon para sa kanilang kabuhayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.